Magasayang buhay po para sa lahat mga ka kong mahal at ang topic natin ay ang walang kamatayang, paulit-ulit, recurring, parang diabetes <laughs> na open cases. Ayan. So ang open cases, eh, exclusive lang ho yan sa Pilipinas. Exclusive ho yan sa mga Pilipino. At exclusive na exclusive para ho sa mga business people. Yung may mga may mga negosyo lang po. So kung wala kayong negosyo, kayo ay uh, empleyado lang. Hindi problema 'yan. Kung wala naman kayong hanap buhay, hindi rin problema 'yan. Pag nagkaroon kayo ng negosyo, ayon. Uh, interesado na ngayon sa inyo ang BIR. So ang first na matatanggap nyo sa BIR, yung initial letter. SOP yan, Standard Operating Procedure ng BIR. Ito ho 'yung exa isang example ng operating ah, AS, operating letter, uh, sample letter ng tungkol sa open cases. So mapapansin nyo dyan, sa records daw ng BIR ay mayroong 115 tax return na hindi na i-file. Ayun. So ang tanong, bakit ako nagkaroon ng 115 tax return. Actually, itong letter na to, pag nakatanggap kayo, pumunta na kayo kagad sa BIR. Dahil kailangan-kailangan ninyo na makuha yung listahan. Ano-ano ba? Kasi kulang ho yung binigay na informasyon ng BIR eh. 115. Nagkaroon ka raw ng failure. So, ano yung 115? Kunin mo. Eh, saan mo kukunin? O, di dun ho sa RDO, kung kanino sumulat yan, katulad ho nito, sa RDO 21B, South Pampanga, pumunta kayo ron. Pero bago kayo pumunta, suggestion ko ho, meron kayong uh, letter request. Uh, ang laman ng letter request nyo, mingi kayo ng kopya ng uh, listahan ng inyong open case. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano listahan. pa pa Uh, pag-usapan muna natin <laughs> paano kayo nagkaroon ng open case. Saan nagsimula yan? So, importante malaman ho ninyo, yung mga, mga J.O., sinatawag na J.O., job order. Uy, uh, kailangan ni mayor, nanalo yung bagong mayor natin, kailangan na 6,000 J.O. Uh, hindi ho kayo, pag J.O. ho kayo, hindi ho kayo empleyado. Ah, uh, naman nangyari yan sa DSWD tsaka sa Department of Health maraming kaibigan si Mau Ayon, pinag-JO silang lahat. E, Tuntuan naman sila, nagkaroon sila ng hanap buhay. Pero pag sinabing JO, kayo ho ay independent contractor. So, kung independent contractor kayo, magre-rehistro kayo as a business person. Ayon. So, nagrehistro ho kayo. Ito itura. Gumawa ho kayo ng application as self-employed. Ito ho yung pinapipirmahan sa inyo. Self-employed. So, nung, nung nagkaroon ho kayo ng 1901 at natural, pinirmahan nyo yan. Ang tawag ho sa pinirmahan ninyo, e application. nag apply kayo bilang isang business person. Period. Okay. As a business person, inaccept naman kayo ng BIR. Ayon, ini ang kayo ng 2303 Certificate of Registration. Ito ho yung old. Ngayon, yung bago ito. So, dun sa bago, sinabi ng BIR, nag-apply ka pala, Mr. Maestro. So, so, dun sa application mo, dun sa application mo, sinabi mo kung ano-ano yung taxes na gusto mo, na ipapile mo. So, nagsimula, ikaw pala yung nag-starter. Nag, nag, nag <laughs> Starter ka na, okay, ito yung mga tax na gusto kong bayaran eh. Sumunod naman yung BIR, inisuhan ka ng COR. Ayan. COR ho ang tawag yan. Pag nakakarinig kayo, pag tax, COR yan. So, yung bagong COR, sinabi na doon, ano-ano yung mga tax type ninyo. Sinabi kung anong, kailan nyo ipa Gaano ka frequent. So, pag pinagsama ho yung 2303 at saka 1901, nagkaroon ho ng meeting of the minds. Ayan. So, pag meron ho ng meeting of the minds, ang tawag ho dyan sa madaling salita, meron ho ng contract. Ayan. So, nag, nagkaroon ho kayo ng kontrata sa BIR. So, pag meron kayong kontrata, siyempre ang kontrata merong obligation. So, ang obligation, sabi ng batas natin, is a necessity na ibibigay mo ang BIR form sa panahong gusto nila. At huwag na huwag kang papalya. Yun yung sabi ng batas. So, pumasok kayo sa isang kontrata na governed by law at merong punishment by law govern by law at punish by law. Yan yung 1901 ninyo and 2303. Hindi kayo makakawala. Walang nakakawala sa kontrata ng BIR unless, unless, susunod kayo sa pag-uusapan natin sa araw na to. Ang unang-unang gagawin po ninyo, okay, pag meron kayong open case, is, ito, nakatakasulat na eh stop taking on new open cases. Okay, wag na kayong magdagdag. Kung 115 niyang open case na pinag-uusapan natin, wag niyo na pong dagdagan. I stop niyo na. Kasi habang dumadagdag, naging 116, naging 117, eh, isang libo ng isang libo yun, o di dalawang libo yung nadagdag. O ngayon, tuturuan ko kayo kung paano hindi na madadagdagan yung 115 para konti lang yung problem natin, 115 problems lang yung sasagutin natin. Gagamit ho kayo ng 1905. Okay. Ang gagamitin yung 1905, ito pong enhanced na form. Ayaw magsulat nito. Ayun. Enhanced na form na July 20, 20. 1. Okay. Kumuha ho kayo niyan. Da-download nyo sa BIR website. So, dun sa pag-download nyo ng 1905, alam nyo na naman lahat yan. Paano? May makikita ho kayong change, ano? Ayan. Sabi rito, meron daw change tax type, suspend tax type. Ayun. Diba? Yung suspend, ito. Pag sinabing suspend, hindi na kayo required mag-file ng specific na return. For example, isa sa mga open cases nyo is uh, uh, 1601C uh, compensation or 2551M percentage tax. Ilalagay nyo ho yan dito. Yan, isuspend yung BIR form. Ngayon, ito ho yung sinabi ko kanina, kumuha kayo ng listahan sa BIR kung ano ho yung mga open cases nyo. Ito ho yung listahan na ibibigay sa inyo. Ayan. Nako, nandito yung pangalan ng tao. <laughs> Ayan, ito. O, makikita nyo kung open sa, may makikita kayo rito, ista. <laughs> Ibig sabihin, status. Tapos, merong letter O. Ibig sabihin, open. Okay. So, ang open nito, mga BIR form. Ayun, no? 2551M, 1701. O, yan ang example. So, ngayon, kung gusto nyo huminto, hindi na, kayo, hindi na madagdagan yung open case nyo, yun yung ilalagay ninyo dito sa suspend, suspended tax type. Okay? May nakalagay form type. O, di mo yung form type, 1701. 2551M Pag na-receive ng BIRian the following month hindi na kayo kailangang mag-file ng BIR form suspended na so definitely ang ebidensya ninyo para hindi na matuloy yung pag-increase ng inyong ng inyong BIR, ng inyong uh, open cases ay ay uh, yes 1905 So, may tatak ito na receive ng BIR. Tatatakan nila yan ng receive. At wag na wag niyong kalimutan yung pangalan ng taong nag-receive, kailan ni-receive, anong time na-receive, at yaan uh, dapat na-receive ng tamang RDO. For example, dun sa letter na tanggap natin na ini-inform tayo na may open case tayo, RDO uh, 21A South Pampanga. So, dun niya siya dadalhin. So, tapos na yung problem natin. Ang unang ang problem natin, hindi na madagdagan yung open case nyo at ang sagot, 1905 lang po. Ayan, tapos na. So, pupunta naman tayo doon sa different types of open cases. Hindi lahat ng open case ay iisa ang solusyon. Okay? So, ayaw mong sumunod sa akin. Mm. yun, sumunod na yung aking okay, so ang open cases may dalawang klase isang mayroong tax due at walang tax due o yung zero zero Yan. for example, ito kung meron kayong open case na nakasulat ay 0605 eh, delikado ho yan. Limandaan lang naman ho yung babayaran nyo per year. O, kung lima yung 0605 ninyo, eh, 2,500 yan. Suggestion ko, pag may tax due, bayaran ho ninyo yung tax due. Lalo na yung mga grab drivers, lalo na yung mga nasa lalamove, eh, Banat lang ng banat yan, hindi nila alam kung ano mangyayari sa kanila. Apply lang ng apply para lang magka pera, no? So, babayaran nyo yan. Ito naman, magpa-file lang kayo, lalagyan nyo lang lahat ng kulay puti na nakikita nyo rito. Ah, figures ang hinihingi, lagyan nyo lang ng zero. Magpa-file pa rin kayo. So, yun, yun yung suggestion ko. Kasi pupunta kayo doon sa RD o kakausapin niyo yung mga frontliners. Yung mga frontliners parang uh, chatbot 'yan. Okay? Yung chatbot, alam niya lang sumagot based sa kanyang database. So ano database niyan? Kung ano lang sinabi ni boss, 'yun lang gagawin niya. So walang utak 'yan. <laughs> Hindi yan nagde-decide. Okay? So huwag kayo basta-basta maniniwala we are governed by law, sabi ko nga sa umpisa, meron kayong contract na governed by law at punishable by law. O ay, ano gagawin niyo? Di alamin niyo yung law. Magbayad ka ng penalty. O suggestion ko, wag na wag kayong magbayad ng penalty. Kasi ang pagbabayad ng penalty, not necessarily makoklose yung inyong open case. Not necessarily. Pagbabayad ng penalty, hindi makoklose yan. Open pa rin yan. Kasi nagbayad ka lang naman ng penalty ang kailangan nyo, pag may open case, magpa-file kayo. Okay? So, ang una ninyong gagawin is mag-file para ma-close yung open cases nyo. So, dun sa type ng mga open case co-open cases na meron kayong babayaran, katulad ng 0605, e eh bayaran nyo yung 06, yung, pe, yung tawag nito, yung tax due. Doon sa wala naman, eh, lagay nyo lang zero. Mag-file kayo. Once na nag-file kayo, mako-close yung open case nyo. Pero meron pa rin kayong penalty. O, oh, dun pupunta tayo sa susunod nating pag-uusap. Penalty, yes sir. Validate nyo na ngayon kung tama yung sinacharge sa yung penalty. Ito yung gagamitin ninyo. Downloadable yan sa BIR website. Okay. May schedule daw ng compromise penalty. Pag zero, katulad ho nito, walang babayaran kayo. Ang penalty ho kasi nyo ay nasa section 255. Sabi rito, failure to file. Failure to file. So, tama naman ang BIR kung ang inyong unpaid tax is zero, eh 1,000 ang babayaran nyo. Eh sir, bakit ako magbabayad ng 1,000? Mamaya ako i-discuss, bakit kayo magbabayad ng 1,000? Para doon naman sa mga may babayaran eh, katulad nito may tax due. Ito yung example ng collection letter ng BIR para sa may mga tax due. Example lang ho ito. Kaya ko binibigay na example itong 500 pesos na to which is mawawala na pagdating ng ease of paying taxes. Suportahan so, niyo yung ease of paying taxes because napakagandang batas niyan mawawala na ho. Hindi na tayo magbabayad ng annual registration fee pag yan na this December. Pipirmahan na raw ng ating presidente. Uh, sorry ha, ah, nag-side uh, nag step ako. So, itong 500 pesos, kung mapapansin nyo dyan, ayan yung computation. O, kopyahin nyo na lang yung computation. Medyo masakit-sakit nga lang, 8,000 pesos. Pero ang kapalit ho nito, hindi kayo kakasuhan ng kriminal, Katulad ng sinasabi ho dito, pag hindi kayo umaksyon, dadalin sa legal division. Ang legal division ho ng BIR, para ho sa mga hindi nakakaalam, yan po ay ang nagprosecute -pro ng mga kriminal. O, gusto nyo bang mahanay sa magiging kriminal, ay ayoko ho nun para sa inyo. Now, ito naman ho, yung sinas magbayad ka lang, magbayad ka lang ng tawag nito ng penalty, okay na yan. Hindi magiging okay yan. Ang kaso ho ninyo ay nagsimula sa isang civil transaction. Ano yung civil transaction? File a DIR form. Hindi ka nag kaya nagkaroon ka ng criminal liability. So, anong, anong sinasabi ng batas tungkol dyan? So, downloadable din ho ito, RR16-2005. So, sabi rito, number 4, ako na po magbabasa, The imposition of penalties under the Tax Code, yung pinag-usapan natin, RMO 7-2015, and the compromise of criminal penalties such as violation of such violations, notwithstanding, shall not in any manner relieve the violating taxpayer for, from the obligation to submit the required documents. O di ba? kahit nagbayad ka, may open case ka pa rin. So, ang priority, number one, is stop the open cases. Number two, is to close the open cases. So, tanggal na kagad yung criminal aspect. Kasi wala pa naman kayo sa subpine. O, ano mangyayari? Finally, the administrative penalty, yung binayaran nyo nga, shall be imposed at all times upon due notice and demand by the Commissioner of Internal Revenue. Eh, yung penalty, wala pa namang due notice eh. Tama ba? Nakareceive na ba kayo? May utang, may penalty ka. Bayaran mo. Walang due notice. Ang nagsasalita lang, yung frontliner, may utang ka. Notice ba yon? Sabi, ang due notice must be in writing. Since wala ka pang natatanggap, pwede kang i-correct. Pwede mong i-correct yung sarili mo. Ano ba yung kasalanan mo? Hindi ka nag-file ng BIR form. So, since walang notice sa penalty, hindi ka pa din-demand, magbayad ng penalty, eh, huwag ka muna magbayad. Ha? Huwag ka muna. Nako, nawala yung aking. So, huwag ka muna magbayad. Wag. Ang gawin mo, i-close mo muna. Okay. So, paano, sir, i-close? Tutuloy ko itong binabasa ko. Pag hindi, mo, pag hindi ka nagsubmit, a subpoena do si for the submission of the required documents shall be issued on the second offense. The third offense shall be shall set the motion for criminal prosecution of the offender. O ganito mangyayari. Magbayad ka ng penalty, nagbayad ka. Pero hindi ka pa rin nagpa-file ng BIR form na kailangan mong i-file. Susulatan ko ulit. Magbayad ka ulit ng penalty. Second time. Parin, tapos nagbayad ka ng na penalty again. Sabi, nagbayad na ako eh. Pero hindi ka pa rin. Oh, my network worth is... Uh... So, sabi dito, yung sabi ko nga, ulitin ko lang. So, sabi nung frontliner, magbayad ka ng penalty. O di nagbayad ka. Pero hindi ka pa rin. Sina, hindi niya sinasabi, mag-file ka, magbayad ka, sinasabi. O, pag nagbayad ka, e eh, 0605 gagamitin mo. Nag-file ka ba ng 1601C? Nag-file ka ba ng 2551M? Hindi. O, di lalabas pa rin sa computer ng BIR, meron ka pa rin open case, nagbayad ka lang ng penalty. So, ang mangyayari, susulatan ko ulit, may open cases ka, Bab sasabihin uli sa'yo, magbayad ka ng penalty uli, second offense. O, pag tating ng third offense, eh, kakasuhan ka na, hindi ka na makakatanggap ng, ano, ng penalty, ng, uh, ng ano ng uh, tawag nito ng notice. So again, sinasabi ko lang mag-file muna kayo at 'wag muna kayong magbayad ng penalty. So ano susunod kong gagawin? Simple lang. Kapag nag-file na kayo, gagawa kayo ng transmittal. Ito 'yung itsura ng transmittal. Gawa kayo sa sarili ninyong salita mag-invento kayo ng sarili nyong statements, i-attach nyo yung mga na-file nyong return. As much as possible, certified true copy. Ipa-receive nyo sa RDO. So, naka-attach na doon. Secondly, magpa-receive din kayo sa BIR commissioner para inform siya. Kasi siya naman na magpapataw sa inyo ng, ano, eh, ng penalty ang BIR commissioner. So, ini inform mo siya na napuputol daw ako. Di ba naka, nakaano naman tayo? Sorry. Mahina ang internet dito ngayon. So, ipadala nyo yung transmitter letter nyo sa BIR Commissioner. So, dalawang padadala nyo. RDO and BIR Commissioner. Now, <clears throat> para doon sa inyong uh, penalty. Alam naman natin na may batas na 1,000 pesos. One, yun yung minimum requirements. At yung revenue officer daw, nakausap ninyo, ay dapat i-apply at all times yung compromise penalty. Tama yun. Yun yung rule. Pero may ibang rule. Kapag wala kang capacity to pay the penalty, pwede kang humingi ng compromise settlement. Ang tamang paghingi ng compromise settlement, ito ho yung mga na-file ninyong form, gagamit ho kayo nito. Kung wala ho kayong makukuhang kopya niyan, talagang tinatago ho kasi yung kopya na yan, eh manghingi ho kayo sa amin. Mag-email kayo na humihingi kayo ng kopya. Bibigyan namin kayo. Okay? So, ito ho yung tamang form na ipipill up ninyo at ang concern dyan is wala ho kayong capacity to pay. So, ilalagay ho ninyo dyan. For example, ang kaya ho lang ninyo is 10,000 pesos. E eh, di lagay nyo 10,000 pesos. Bayaran nyo na rin yung 10,000 pesos using 0605. Pag sinagmit nyo yan. And then, may covering letter din ho para dyan. Okay? Okay? So, pag nasubmit nyo na ho yan, ang kagandahan ng pagsasubmit ho ninyo o pagkoclose nyo ng open cases nyo, yung prescription period para kasuhan kayo ng sibil, kolektahan ng buwis, at saka ng kriminal, ipakulong kayo ng BIR, ay nagpe-prescribe within 3 years from the date na nagsubmit kayo. Since ngayon lang kayo magsasubmit ng mga unfiled, unsubmitted BIR form, ngayon lang ho tatakbo yung 3 years. Ang magandang balita, mga ka-taxpayer kong minamahal, hindi ho nagpaparusa ang mga BIR official sa mga maliliit na tao, lalo na pagdating sa open case. Ang gusto lang ho nila, masarado niyo yung open case kasi problema din ho nila yan eh. So, bigyan natin sila ng reason bigyan natin sila ng answer, bigyan natin sila ng solusyon na yung sarili nilang problema ay ma-resolve. So, magagawa lang ho yun kapag nag-file tayo ng mga BIR form na hindi natin na file So, natulungan natin sila kasi pinupokpok ng mga boss yung mga nasa frontliner. Kaya na stress So, para mawala yung stress nun, gawin lang ho ninyo yung tinuro ko sa inyo ngayon. At saka itong video ito, si ni-record ko, eh, lalagay ko sa YouTube, lalagay ko unlisted. Para ho sa mga naputol-putol natin dahil sa internet connection, eh, mapanood ho ninyo yung ibang ninya. So, yun ho yung lecture ko sa araw na to. Stop, reduce, uh, stop, close, and reduce. Tatlo lang ho yung gagawin ninyo sa pag sa open cases. Okay. So, dagdag kaalaman lang ho. Papakita ko nga pala. Maya-maya lang. Sisingit ko lang ito. O, so, kung gusto ho ninyo ng template from start to finish, eh, ibarilin lang ho no. I-scan nyo ho ninyo itong ating uh, uh, PF pagdating sa open cases. At balitaan ko lang ho kayo na meron tayong sa December 10 ng PRS, POS crm. Tulungan ko kayo para hindi ho kayo magkaroon ng problem. Yung isang kliyente ho natin, eh 1 billion ho ang sinisingil ng BIR because yung POS niya eh hindi registered. And of course, meron ho tayo sa November 23 and 29 ng bookkeeping tax. Alam na muna ho natin na yung mga iba nating kaibigan bookkeeper ay hindi marunong mag-bookkeep ng tax. So, it's, a, it's about time na ituro ko. Yung alam ko, papa, papaano ang tamang bookkeeping pagdating sa BIR. Hindi ho pagdating sa SEC o anumang government offices, pagdating lang ho sa BIR kasi ang BIR nagbibigay ng problema sa mga taxpayer, hindi naman SEC, hindi naman DTI. So, ito ho yung uh, sinasabi ng BIR na kailangan ninyong i-comply pag sa open cases. Okay. Hindi ho kayo nagko-close. Hindi ho kayo nagte-terminate. Ng, uh, hindi ho kayo mihingi ng tax exemption at hindi ho kayo nag apply ng loose slip. So, hindi ho ninyo kailangan ang verification slip. Ang kailangan lang ho ninyo as evidence, ito lang po. Listahan ng inyong open case at wag na wag ho ninyong kalimutan na papirmahin ho yung BIR Jaan, baka sabihin galing ho sa nakaw yan o fabricated ho ninyo yung list of open cases nyo, eh kayo rin ho yung mahirapan. So, pag na-issuean ho kayo kasi piprint lang ho nila yan sa computer nila, readily available ho yan, eh pa-initialan ho ninyo printed name with signature or initial and date and time. Yun ho yung pinaka-importante pagdating ho sa pagkuha ng listahan ng ninyong mga open cases. So with that uh, tapos ko na yung aking lecture at pwede na kayong magtanong sa amin si Lovely ang magating uh, uh, mag-moderate sa ating questions Yes po, thank you po sir APL. And for those po na may question, you can type po dun sa comment section natin or you can raise your hand po para ma